Pero hindi ba masyadong malaki naman yung ilalabas ko? Kunyari sa friend ko, baka probably 10,000, 20,000, pwede na akong bumakas. Baka sa mga kumpanya nyo, milyon. So ngayon, ang next question naman natin is this. Siyempre, since we're talking about stock, kahit na maliit na amount, pwede siya. Saan ko naman dadalhin yung pera ko? 'Di ba? Pupunta ba ako sa bangko lang, or let's say, saan ba ako pupunta para Meron daw, ang sabi, magbigay ka lang ng pera sa kanila, and they will guarantee you, let's say, 3%, 5% per month, or 10% per month. Guaranteed income to, ah. Tapos, pag tinanong mo, saan nila dinadala? Sinabi, sila daw mag-i-invest para sa iyo sa stock market. So, guaranteed return to. Like, for example, 5% times 12 months, 60% guaranteed. Tapos, kami ang nag-i-invest para sa iyo sa stock market. Sa stock market kasi malaki daw ang kita. Safe ba yun? If there's only one advice that you can give me, na one major mistake that you should avoid doing in the stock market, what will it be? Follow this guys, is Marvin Hermo in terms of sa stock market. And if you want to know more about them as savings, budgeting, becoming ang ipunaryo, follow me. O para may pang-invest ka sa stock market. Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mr. Chink Positive, for this special episode. Why I call it special? Because we have a very special guest. Pero bago natin pag-usapan yan, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Okay, once you click subscribe, don't forget to click the bell button. Okay, pag yung bell button, para pag may bago tayong mga video, ma-notify po kayo. Today, ang topic po natin is all about the stock market. Ay nako, ang daming tanong po para sa akin regarding sa stock market. Parating tinatanong ng mga OFW, paano ba mag-invest sa stock? Pwede ba kami mag-invest sa stock? Taga-abroad kami. Okay, yan ay sasagutin po natin lahat ngayon. Pero ang good news po, hindi po ang sasagot. I have invited a person na talagang siya yung tinatawag na stock market expert, si Mr. Stock Smart. Let us all welcome no other than Mr. Marvin Hermo. Yes! Thank you. Ganda ng intro. I like the energy pa rin. Oo, pero lang yan, joke lang yung Okay. joke lang yung intro. Then, subscribe guys, subscribe. Sa ipunaryo nun, sa mga ipunaryo Yes, na... oo. Ganito yan kasi marami nga nagtatanong, Marvin. I would leave that part na stock market to the expert. So, can you please explain muna a little concept about the stock market? Maraming taong gusto mag-invest. Pero ang tanong nila, paano? Ano ba yan? Oh. Okay, pinaka-simple, no? Easiest way to talk about the stock market is basically bumibili ka ng shares ng mga kumpanya na malalaki. Jollibee, SM, parang kung tinatawag nila mutual fund, bumabakas ka sa mga mutual fund companies. Sa stock market, bumabakas ka din kasi binibigay mo yung pera mo na naniniwala ka na si Jollibee, si Ayala, si SM, si BDO, papatakbo nila yung kumpanya nila na mas maganda, na kaya nila palakihin yung kapital mo. So, yun lang yun. So, kung instead na ibigay mo yung pera mo sa kaibigan mo na magsisimula na sarili niyang negosyo, ibigay mo yung pera mo kay Tony Tan, ibigay mo yung pera mo kay Ayala, tapos sila naman magpapalago na ng pera mo. Pero hindi ba masyadong malaki naman yung ilalabas ko? Kunyari sa friend ko, baka probably 10,000, 20,000, pwede na akong bumakas. Baka sa mga kumpanya nyo, milyon. Yun nga yung maganda sa stock market kasi kailangan ibang tao, kailangan sobrang yaman ka sa stocks pero the cheapest that I've seen, no, you can actually buy a stock for 500 pesos So, may tinatawag sila na board lot. Yung board lot, yun yung minimum multiple of shares na pwede mong bilhin. So, yung mga stocks na tigli 5 piso, yung mga Mega World, yung mga Metro Pacific Investments, yun, 5 piso, 100 shares kailangan mo, 500 pesos lang. Below 1,000 pesos, you can buy a lot of stocks already of those big companies as well. Di ibig sabihin pati yung yung mga boy ko sa bahay, at the same time, yung mga kasama ko sa bahay, they can invest kasi may 500 pesos sila. Pwede. Yung in-encourage ko nga doon, pwede nilang gawin parang time deposit yun na instead na maglagay lang sila sa bangko lahat. Hindi naman masama maglagay sa bangko. Clarify ko lang, dapat bago ka mag-invest sa stock market, dapat may pera ka pa rin sa bangko. Dapat solid pa rin yung cash mo. Ilalagay lang dapat sa stock market is money na hindi mo gagalawin for a very, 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 very long time. So, that being said, kung meron kang sobra na tulog na sa bangko, yun yung tanggalin mo, yun yung pambili mo. So, totoo yun. I've seen people na, true story to Chinkee,
kahit mga domestic helper sa Hong Kong, sila, nakita nila ayoko na maging domestic helper ng sobrang tagal. Sila, kahit maliit yung sweldo nila, kalahati, ininvest sa stock market. Okay. Ito napansin ko mabigat pala tong camera to. Hindi ko camera itong Mabigat yung ginagamit. mic Oo, grabe to. Diba? Tsaka yung tripod. Yung tripod, ang bigat pala nito. Kasi yung ginagamit ko lang, yung maninipis, ito talaga. We can Talaga switch if you- magkakamasil ka dito, magkakamasil ka. Well, ituloy po natin. Sige, tiis ganda muna to, tiis ganda. So ngayon, ang next question naman natin is this. Siyempre, since we're talking about stock, kahit na maliit na amount, pwede siya. Saan ko naman dadalhin yung pera ko? Diba, pupunta ba ako sa bangko lang, or let's say, saan ba ako pupunta para start? Ngayon, yung advantage ngayon ng stock market, no, since online lahat, basta meron kang app, meron kang phone, marunong ka mag-transact online, kaya mo magbukas ng account, pwede na. So, pse.com.ph, nakasulat lahat ng mga broker doon. Yung pwede ka lang mag-transact sa stock market ay online broker or traditional broker. Pag hindi yun, may lumapit sa'yo na nag-offer, sa akin mo bigay pera mo, ilalagay na sa stock market, pero hindi sila legitimate na broker, baka scam yun. Lahat ng mga broker na legal nasa pse.com.ph. So, kumbaga sa bangko, kung gusto mo magpasok ng pera, kailangan mo dumaan sa teller, sa stock market, kailangan mo dumaan sa broker, which is majority ngayon online, which is also, suggestion ko, online broker dapat kasi yung commission nila mas mababa. Tapos kung OFW ka, mahirap din buy and sell ng stocks kung abroad ka, tapos tatawag ka pa sa tao Pag online, kahit saan, at the convenience of your home, pwede mo na siyang gawin. Alam nyo ba, meron din ako nababalitaan din, no, Marvin, kung tulungan mo lang yung mga OFW natin, mga kapatid, sa mga taga-probinsya. Meron daw, ang sabi, magbigay ka lang ng pera sa kanila, and they will guarantee you, let's say, 3%, 5% per month, or 10% per month. Guaranteed income to, Tapos, pag tinanong mo, saan nila dinadala? Sinabi, sila daw mag-i-invest para sa iyo sa stock market. So, guaranteed return to. Like, for example, 5% times 12 months, 60% guaranteed. Tapos, kami ang nag-i-invest para sa iyo sa stock market. Sa stock market kasi malaki daw ang kita. Safe ba yun? Okay. I'll clarify a couple of things. Sa stock market, totoo naman na may potential na malaking kita. Kaso, hindi mo magagaranti yung galaw ng merkado kada buwan, kada araw So, may mga times talaga na pwedeng malaki, may mga times talaga na maliit. So, kung may nag-offer na guaranteed 60% on a regular basis, medyo scamish na yun. Medyo ingat kayo sa ganun na baka mamaya hindi talaga nila lalagay sa stock market tapos pinapaikot lang nila yung pera nyo. So anytime na stock market yan, wala pa ako nakita from the best investors, kahit sila Warren Buffett, never sila nagagaranti ng kita kasi yung stock market variable. Kaya paulit-ulit ko sinasabi, dapat linalagay nyo sa stock market yung pera na hindi nyo kailangan, yung pera hindi nyo ginagalaw for a long period of time kasi pwedeng bagsak siya for 6 months, pero pagdating ng 1 taon, 2 taon, yung binagsak niya na 6 months, mas mataas na yung kikitain niya 1 year, 2 years later along the line. So, yung goal dito, perang hindi nyo ginagalaw, na kahit may akyat baba siya, yung magagandang kumpanya, ganun yung galaw over the long term. So, umaakyat siya. So, anytime namin nagsabi na risk-free, guaranteed, na fixed, na malaki kita, medyo scam siya. So, para sa akin, iwasan nyo muna. Tapos, kung hindi nila ma-explain kung saan mismo nilalagay yung pera, wag na kayo mag-invest doon. Oo, mga friendship, huwag kayong mabubulag sa mga matatamis na dila na nagsasabi sa inyo na yun nga, they're stock market expert, they're able to make their money grow. Alam mo, sa totoo lang, mas marami pa ako nakitang napaso sa mga scams. 'Di ba? Ang dami niyan ng mga na-scam. Tapos they use only yung mga ganito as an excuse, as a front. But in reality, tama si Marvin, they never really place that money in the stock market at the first place because no one can guarantee. So right now, let's go to one more question. If there's only one advice that you can give me na one major mistake that you should avoid doing in the stock market, what will it be? Gosh, ang dami kong mali. Totoo. Pero para sa akin, yun din yung naging isang advantage ko na madami akong nagawang mali earlier na yun yung nagtulong sa akin to grow my skills ngayon. So, I guess sa lahat, yung mga malalaking mistakes ko, yung nagmadali ako. Yung sobrang, hindi na ako nag-isip kasi kala ko, akyat tong stock na to, biling ko na to ngayon. Yung mentality na pag hindi ko to nabili, may iiwanan ako without studying it, without looking at the numbers, but purely basing it on hope. Madami na ako naging mali na umaasa lang ako na aakyat yung stock. And hope is not a strategy. Hope is good, but it's not something na you base your
investments on. So kailangan pag-aralan na mabuti, wag magmadali. And lahat kasi gusto shortcut na parang may stock akong binili, Get rich quick. get rich quick. May stock akong binili dati na sinabi lang ng kaibigan ko, bili mo to kasi akit to ng 50 pesos. Kasi nakita ko sa kanya, binili niya yung stock 12 pesos, naging 15, naging 20, naging 25. Tapos sabi niya, aabot to ng 50. So ako, thinking na, nga no, nakita ko yung kaibigan ko yun, sobrang aggressive niya. Nangungutang pa siya para pandagdag, para pang capital doon. So ginaya ko siya. Only to see yung stock na yun, Anong ending? bumagsak to 16, bumagsak to 13, pero nagbenta na ako ng 13, only to see it in 2015, nagpiso pa siya. So, painful. yun. Most of my biggest mistakes were nung nagmadali ako, nakakala ko, itong investment na to yung magpapayaman sa akin, itong investment na to yung magpapalaki sa akin. And, ayun there's no shortcut to success. Kailangan, if you want to be successful in the stock market, it's still skills, it's still, you need to know what you're getting into. Alam mo dapat kung anong kumpanya yung binibili mo, magkano siya binibili, at ano yung long-term na trajectory niya, how will it grow further. Yun. Guys, based on the information of Marvin, prevention is better than cure. That's the reason why me and Marvin, actually, we collaborated on a special session called Stock Market for Everyone. Stock Market for Everyone. We just want to invite you right now. Invite them. Okay. Marvin. Sige. We have a course, no? It's an online course about the basics about the stock market, the what, the why, the how of the stock market. If you don't know what the stock market is, di mo alam kung ano siya, scam nga ba siya, gambling ba siya, sobrang hirap ba siya maintindihan. We have a link below that will teach you the basics of what the stock market is, paano ka makakapag-invest, paano ka makakapag-start, ano yung mga kailangan mo, ano yung specific process. And then, may mga tips din doon. Kung ano yung mga unang yung magandang bilhin, ano yung mga pwede yung stocks na unang subukan, ano yung mga pwede yung unang pag-aralan. And then later on, progressive din siya so that, alam niyo yun, habang nag-work kayo abroad, habang may business din kayo, yung kita nyo, unti-unti na kayo makakapag-start na maglagay doon. Kasi para sa akin, yung stock market, it's all about gaining the confidence. Pag alam mo na kung ano yung stock market, that's when you can actually start putting in more money. Kung concepts lang siya and you haven't tried it, alam mo may hesitation na parang kwento-kwento lang and it will prevent you from actually going in. So the link is down below and ayun, we have a Chink TV you call it discount? Discount? Is it called a discount? I'll tell it to them. Ako na magsasabi. Guys, super exciting to. Exciting in the sense because we want this to be more affordable for everyone. So normally, if you attend mga sessions just like this, it will cost you thousands of pesos. Thousands. However, we brought down the price not even to 5,000, not even to 4,000, not even to 1,000. It's only 799 for you to enroll in this course. So all you need to do if you are interested to join this course, now an online course though, you can watch it anytime, anywhere, especially sa team abroad. Sa team abroad, you can watch this. So investment lang dito is 799, 799. So if you're interested, aside from going down and check the link, you can just type the word called stock market, type the word called stock market. We will send you the link. No, we will send you the link so that once you are able to register, you can register and watch this for one whole year. One whole year nyo ma-master yan. Follow this guys, is Marvin Hermo in terms of sa stock market. And if you want to know more about them as savings, budgeting, becoming an iponaryo, follow me. O para may pang-invest ka sa stock market. Type the word called stock market right now. I'll see you on the other side. Bye-bye everyone. Bye!